Kantahan, sayawan at mga palaro ang sumalubong sa pagdating ni Dole Secretary Silvestre Bebot Bello III sa Camarines Sur nitong Miyerkules. Personal niyang pinuntahan ang higit sa 700 benepisyaryo ng programang Tulong Panghanap Buhay sa ating disadvantaged at displaced workers o TUPAD para iabot ang sahod sa trinabaho sa loob ng 10 araw. Pero may dagdagang sweldo ng mga benepisyaryo ayon kay Bello. Dinagdagan ko ng another 5 days, magtatrabaho ulit sila ng another 5 days, masusweldohan sila noong kalahati ng, so magiging 4,650 na ang sweldo nila. Bagay na ikinatuwa ni Camarines Sur 2nd District Representative El Rey Villaperte. Well, una-una, kailangan naman talaga ng Camsur Bicol dahil palagi tayong tinatamaan ng bagyo. Siguro na-appreciate rin niya yung tulong namin. Ako po nung Deputy Speaker of Finance, dinagdagan ko talaga ang pondo ng TUPAD. Nung Bayanihan 1, Bayanihan 2, actually 17 billion ang dinagdag natin. So siguro na-appreciate naman niya na tulungan ng buong Bicol region. Kaya ang mga taga Bicol Camsur ay nagbe-beneficyo sa TUPAD. Si Christian Quinto na mula Iriga City, planong gamitin pang enroll sa kolehiyo ang natanggap na sahod. Malaking tulong po yun. Papasalamat po ako sa kanila dahil isa po ako sa naging beneficiary at sa pamilya Villaperte, sa Dole, kay Secretary Bello, papasalamat po ako. Nagbigay kami ng priority sa kabataan kasi traditionally po ang nabibigyan ng TUPAD hindi kabataan. So kami, ni Governor Migs, ni Luigi, sabi namin bigyan naman ng chance sa makapagtrabaho ang kabataan kahit 10 araw para naman yung mga gastos nila, pang-aral nila ay kahit papano makaano sila, meron silang panggastos. Ayon kay Bello, may ilang nag-aalangan pa ring makasama sa programa ng ahensya. Kaya wag po kayo mahiya, hindi namin pera ito, pera ninyo. Binibigay lang namin sa inyo dahil kailangan ninyo. Para sa mga apektado pa rin ng pandemya o nawalan ng trabaho na nais matulungan ng TUPAD, sumangguni lamang sa lokal na pamahalaan o DOLE. Jan Amador, Camsur News.